Nasa lumang bahay. Ito, gusto ko tayo uwi. Saan? Ningal ako dun sa jump shot. Jump shot. Na tayo. Say hi to the camera. Hi. Video. Baba na tayo. Balik ko na yung kanya. Baba na, oh, yun oh. Parang may tubig. Pulse pala yan, bakit may tubig? Wala akong salamin. Wala niyo muna yung ano. Bakit ano? Wala nakaligo na yun. Wala na ba't yun? Wala yung mga bato dito. Dati may bato dito. Nagbago ah. Tingnan mo. Maagos no? Oo, nagbago no, dati di umaagos yun eh. Tangin lang yan. Balik niya na yung dati. Kasi yung ano natin dito, motorboat. Nangyari na tapat. Alam mo lumungan? Pares tayo, hindi. Talong tayo doon mamaya. Kayo lang. Ay, kayo lang. Sir. Kayo lang. Isang gabi dapat kaperan sa inyo. Nauna tong presidente namin, mauna malulunod to. Sakit nga eh. Aray! GP's to ah. Pakadis pa tayo. Papajong. Wag na. Sila nga sa bato na nilagay oh. No smoking. Di ko din nala radyo ko. Ay. Ano kakadis natin eh? Ba't nawawala eh? Uy, there's a dog. Wow! Lakas ng agos ang lakas ng tubig ngayon ah. Lakas na ngayon. Bawal na ito tumalon no? Bawal na. Talong tayo ka? Yoko. Papa.